Hi guys. Paniod to na guys. Kain na si Aling Bilay guys ha. Gutom na kayo eh. Agoy. Ano ba dyan? Shout out sa mga likers ko, sa mga follower ko, kaso lang hindi ko nalista yung pangalan. Sa susunod lista ko na. Oo, kalang lista. Oo nga, lagi ako na may lilista ko, pero ngayon hindi ko pa nalilista. Sabi mo, ilista ko. Tapos ngayon, ilista pa rin. Very good. Busy kasi ako guys. Yan ang sabihin. Wala pa. Ay, init! Ulang mo ngayon guys. Bakit? Labas yung ulang yung kipuan. Walang helmet. Ang Christmas. Labas daw yung walang helmet. Huwag mo nang babarya. Kain muna kami. Babarya na kaya. Ako bahala. Sige, sige. Hulog nyo na Saan lang yan? dyan. Saan yan? Taon pa. Kakain pa kami ha. Pag buo, hulog nyo na lang. Baya ka na. Pagkakita na ko babarya mamaya. Kaso lang, asa namang tambok. Nga man. Bonus talaga. Itong ulam ko ngayon, ang sarap. Wala ba ka lang kung nandun yung kanto? Shout out, Mika Love Love. Oo nga. Gulat mo siya? Gulat mo siya? Gagawin ako sa kung Mingaw ka? dito. Mingaw ka sa labasan. Mingaw ka, pati mingawan. Alay? Kaya ng ganak? Kuha pa ka? Ulam. Sige. Upload pa ang video ko.
Ha? Ali naman eh. Basta. 12. Ay, polis nagbantay. Sige. Ano simbahan? Ang mga kriminal mga tao ng Palmas. Binantayan na ng pulis. Vitamins mo na ka. Yung ka. Sarap. Gulay yan. Gulay ang guys. Dati pa, kasi sumad na karana yung... Ako na. Kawawa yung anak ko eh. Ang tagumak. Sumad na kami ng COVID, di ba? Isang taon na. Ang COVID. Isang taon na. Espada talaga. Sabi, ang COVID, tambal, malunggay. Agi. Kaya ano naman, saging na yan hanggang ngayon, di pa bumalik sa presyo. Hindi na kayo nagpauso na ng saging na gamot daw sa COVID. Biruin mo, ang kilo 60, saging ngayon, tag 100 na. Hindi pa bumalik. Gamot. Ha? Gamot. Ano? Hindi naman totoo. Ang dami ng mga ano. Anomalya. Tapos, sunod, lupi, aniyog. Hmm? Sila nagpa-order sa niyo. Facebook. Grabe, ano? Hindi ko makamove on sa akin. Kilo ng saging. Grabe kayo. Lakot yung pagbalili. Dahil siya ka ba nagtinda? Ang di humot na yung kuha na. Ha? Sa di humot eh. Kaya nga, okay rin yan. Pero masami, gito ko na yung palit. Ano ko na yung pandam. Di man ko pandam. Ano ko nga. Inurado. Yan, tag-41 ng kilo. Mukha na. Sabi mo? Ano pa sinabi ko rin yung inurado yun? Di ba, yung matanggi niya nga, meron pa kayo nung nabili ko ng tag-41? Gamit ko doon. Hmm? Gamit ko doon.
Ayun, sana. 41 po na, 41 na itong Sarap na. oh, sarap na. Pareha lang. Yung mabango pa. Ayan. Sarap. Hmm. Hindi ako Yung dugo. daming din. Oh, daming tinik. Vitamin ha? Ngayon na. May konti. Sir. Huwag mo pa naman, mahal. Tawad tayo sa'yo. Parang nagtutula na nga. Jurod na mo ako ang dato. Ano? Gusto ko pa. Laro na ng dukot eh.
Bye.